All right, so good evening, everyone. It's already 7:37, and I just want to honor and acknowledge each and every one of you for being here. Rest assured, I'll be going full out for this evening session kasi po, we're gonna talk about overcoming the dark side. So, it's going to be a fun session and mag-enjoy kayo kasi imagine niyo Sunday ngayon, 7:30 p.m. and you still chose to be here at the same time, excited to learn and just maybe looking forward to overcoming something that's been holding you back for the past XX number of months, weeks, years. And ngayon, I just want you guys to just relax, sit back. If you're watching this live on Facebook, you can actually join in dito sa Zoom natin. Hi, welcome Sir Mark. Welcome, bagong pasok po kayo ulit. Hello, good evening, Coach. Good evening, good evening. Mukhang nag-celebrate kayo kanina, no? Or kahapon ba yun? Celebration is Sir Mark. Okay, so yun lang. So I just want you to all to enjoy. 3 things that you're going to learn for this session is number 1, how to overcome yung mga dark sides. Ano ba? Number 2 is ano ba yung sources of the dark side? And lastly, I'll give you a tip so that pagka dumadating itong mga dark side na to in your brain, you're experiencing it right now, ma-overcome nyo siya. Okay, are you guys excited to learn for this evening session? Okay, thank you so much. Mga excited na po dyan. Thank you, Joseph. So welcome po. Dito sa live, you can jump in sa Zoom. Kita nyo naman yung link dyan sa ating Rich Friends community. And yeah, so i-share screen lang ako ulit ng ating ang tawag dito, PowerPoint. Ay, nako, kakaedad. Hi, everyone. So welcome. My name is JM Ang, and my personal mission is to empower people to live holistic and abundant lives. And I hope nakikita dito yung aking slides. Kita naman yung slides, Sir Mark? Yes, Coach. Yes, Coach. Good. And ang goal talaga ng ating session or this community, the goal is this one: create rich friends who are holistically developed individuals, rich in mind, heart, and wallet. So coolness ang focus natin, and really excited lang din to support you guys na kasi for the past ilang months meron tayong mga topics on wealth, topics on leadership, topics on heart set, and for today we're actually going to focus on ourselves, our heart set. And before we move on to that, I just want to invite everyone for some very quick breathing exercises. And before we actually do that, last week, i-recap ko lang yung last week. Last week's topic was all about first steps to developing a growth mindset. Okay, so very interesting topic. It was actually facilitated and hosted by one of our usual attendees, si Lian Cruz. So sobrang powerful ng event na to kasi nakakatuwa lang. If you're able to watch it live sa YouTube, well and good, nakakatuwa naman yun. Pero ito, when we were talking about this, ang daming umattend at the same time, ang dami rin may napulot. And they were messaging me all about the different steps na create. And this is actually a recap of what happened last time. The very first step is remove the blocks in your life. Blocks. So kung merong mga harang daw sa buhay mo, these are called bags or D-jebs. Mga jebs, di ba? Alam niyo yung feeling pagka meron masakit tiyan mo tapos nag-jebs ka, yun, tanggalin mo siya kasi masakit eh. Weird yung feeling. And it can actually be summarized in these 8 words. Bags are blame, anger, guilt, or shame. Yung mga bagay na sinisisi mo, mga bagay na kinagagalitan mo, yung mga bagay na kinakahiya mo. Yan. And others are D-jebs. Ito yung dramas in our lives that is blocking us. Number 2 is yung mga justifications. Ito yung mga sinasabi natin sa sarili natin. Hindi ko kaya gawin yan kasi ganito, ganyan. Kasi hindi ako ganun kagwapo, hindi ako pwede maging artista. Ganyan. Yung mga ganun na conversation. Justify mo, hindi kasi ako ganun kayaman kaya hindi ako mayaman ngayon. Ay, wala akong chance maging mayaman kasi yung parents ko hindi mayaman. Nakuha nyo ba? Yan yung mga justification. Excuses. These are different excuses. I'm too busy. Ay, additional income pa gagawin? Ay, marami na akong ginagawa eh. Ay, hindi ako pwede, wala akong time. Diba? Sino naka-experience in their lives right now? Or nung pinag-uusapan natin to last week na, may mga excuses pala ako in my life.
And lastly, yung mga BS or mga bullcrap. Ayan. Yung mga BS na yan in our lives na sinasabi natin sa sarili natin na alam mo sobrang invento na lang yung ay hindi ako pwede diyan eh. Hindi ko pwede gawin yan kasi umuulan yung stars. Oh, 'di ba? Invento na lang. Or mga different reasons na yung namatay kasi yung aso ko kaya hindi ka makapunta sa isang event. Tapos in the next week in-invite ka ulit, ay namatay kasi yung pangalawa kong aso. Tapos hanggang sa 'di ba, maimbento na lahat ng pwedeng maimbento para lang hindi mo gawin ang isang bagay. Okay. Second thing is have an attitude of gratitude. So ito yung second step ni Shiner ni Lian. And actually may accountability ako bigla dito sa attitude of gratitude. And nakakatuwa lang kasi we get to experience this by practicing it through IG, Instagram. So si Birch, yung isa naming mga regular attendee, sabi niya, uy, gagawin ko to. And nakikita ko, for the past ilang days, lagi siya nagpo-post ng something to be grateful for sa IG. And same thing ako, nag-day 2 ako kanina. Day 1 kasi day 0 yung kahapon. And yeah, nakakatuwa lang yung, parang inisip ko, sabi ko, ano ipopost ko? Kasi ang dami ko pala to be grateful for the day. Nainisip ko, ano na lang dito ang pwede ko i-post? Ang dami ko na napicturan. So have an attitude of gratitude para what you focus on expands. Pangatlo, sa growth mindset, verbal conditioning or self-affirmation. How many of you na naka-experience, laging ang sinasabi sa'yo is, bobo ka, wala kang alam. That's the verbal conditioning. Growing up, laging sinasabi sa'yo, tamad ka. Tamad. Ay, tamad ako eh. Ay, wala akong pera. Yan. Sino po nakaka-relate doon? Yung ganong conversation. Nakaka-relate ba sa ganong conversation? That's verbal conditioning. So, switch that to self-affirmation. Yung verbal conditioning na sinasabi mo sa sarili mo, ay, gwapo ako. Ay, mabango ako. Ay, successful ako. I see myself, as I pray to God, filled with so much money na abundant yung lifestyle ko. Kuha nyo ba yan? Are you guys getting me? Sir Mark, Joseph, nakukuha nyo yung mga review lang to ng last week's topic. Yes, Coach. Yes, thank you. And number 4 is theory of space. Theory of space is just you experiencing people na like-minded sa'yo or people na gusto mo maging katulad mo. If you want to have a growth mindset, go spend time with people who have the growth mindset. If you want to be a very wealthy person, spend a lot of time with people who are wealthy. Learn their techniques, learn their attitudes, their habits. Theory of space. Yan, kung gusto mo maging part na maging rich friend, edi spend time with rich friends community. Ganun lang. Mag-check kayo daily. Magbibigay naman ako lagi. Kaya pansin nyo, every single day meron na tayong nilalabas sa Rich Friends community. Yeah, it's a powerful leveraging tool na ginamit ko ngayon. Meron na ako ibang tao prepare. So every single week nagpe-prepare ako for the whole week na. Para every single day meron tayong support system for you guys so that you'll be able to learn more. Okay, so hi sa mga nanonood through Facebook. What's up? You can actually comment your thoughts sa chat box. Inayos na natin kasi nung last time, YouTube lang siya lumalabas. Okay. And lastly, ito yung pinaka-important and I think pinaka-masaya sa mga na-discuss for me is going full out. How many of you naka-experience niya hindi mo tinodo-todo or hindi mo tinodo yung isang bagay tapos hindi mo na-achieve tuloy yung gusto mong ma-achieve? Tapos nalungkot ka na, ay sayang, sana tinodo ko na. Diba? What if naman pabalikan, tinodo mo, tapos hindi mo na-achieve? Ano naging feeling nun? Ay, sayang naman. Tinodo ko na. Ano kaya mali ko? Ako, iba yung conversation. Kung nag-go full out ka, yung conversation mo would be, how could I improve? Yun na yung todo ko eh. Ano ba yung pwede kong gawin? Ano ba yung ginawa ng isang tao? Ba't siya yung mas magaling? Are you guys getting me? Okay ba yung 5 steps na to? Sa first steps to developing a growth mindset. So, Yes, sharing lang, ano yung mga learning nyo? Sir Mark, Joseph, ito, wala ka last week eh. So, first time mo siguro ito narinig. Sige, Sir Mark, kayo muna. Ano yung naging takeaway mo dito sa first steps to developing a growth mindset? Hindi ko talaga makalimutan, Coach, yung go full out kasi yun na nga pag hindi mo talaga 100% ginawa mo, huwag ka na mag-speak na
positive din yung outcome. So yun ang hindi ko talaga makalimutan eh. Kahit anong bagay siguro pag hindi ka kumbaga 100% yung ginagawa mo. So kahit personal mong business o namasukan ka. So yun ang nakikita ko na pag hindi 100% ang gagawin mo o ginagawa mo o support sa team o anumang gagawin mo, wala, hindi ka makakuha din ng 100% ang result. So yun ang napapansin ko. I agree with that, no, Sir Mark. Thank you for sharing that, no, itong going full out. Kasi ako, ang na-realize ko talaga sa going full out, applicable to sa lahat ng bagay. Other than sa work, sa career, relationships. Yes. Parang na-touch nga ako dyan, parang hindi ko lang masabi. Diba? I could imagine, tumutodo ka, Sir Mark, sa ang tagal nyo na rin ng wife mo. Kaya kayo nag-work kasi full out. Yes. So yun. Dami rin yan. Ang daming applicability ng going full out. Relationships, sa health. And ako, tinamaan ako nung last week, iniisip ko, nung binabalikan ko, sabi ko, daan ako kay iba't ibang phases ng aspects ng buhay ko. And nung titingnan ko yung health, hindi ko pa pala full out yung health ko. Kaya ito, chubby-chubby. Sabi ko, pero ngayon na looking back to this, nagkaroon na ako ng first steps. Nagtitimbang na ako ngayon ng kinakain. Mas mindful ako sa pinipili kong food. Very applicable sa kahit anong bagay. What else? Agree. Pero I love it yung pagdating sa relationships. No? Sino yung kaya dyan sa mga sa Facebook viewers natin na nakaka-relate in terms of kahit relationship o pagka hindi ko finull out, kaya babalikan mo tuloy. Masabi ko naman, Coach, pag i-pull out mo rin ang din yun, halimbawa, pagdating sa relationship, sa tingin ko may effect din, halimbawa, hindi mo natin hawak yung buhay, di ba? So yun din ang natin, yun din ang napapansin ko pag fully ka talaga relationship. Tapos kasi may nangyari, kasi kinikwento ko lang sa kapitbahay ko nung namatay yung asawa niya. Napilay siya kasi sabi niya, paano kasi nung buhay pa yung asawa ko, lahat umaasa ko sa kanya. Kasi minsan kasi dumalaw ako, umiiyak. Iba pala pag talagang buong buhay niya umasa na lang sa asawa niya. Nung nawala, parang nakarelate ako. Hindi rin siguro din applicable. Minsan applicable, pero ibig sabihin may may disadvantage din. Napansin ko. Okay na. I like that that perspective. Nakuha mo ba yung Coach, na yung babae umasa lahat doon sa lalaki nung biglang nawala yung lalaki? Parang napilayan siya. Oo, nakukuha ko yung sinasabi niyo, Sir Mark. What you're saying is parang kung binigay mo ng todo-todo nung may nawala na isang piraso, malaking piraso ng buhay mo nung nawala siya. No? Kaya nga. Pero of course positive pa rin tayo. Mas maganda pull out ka rin sa gagawin mo. Kaya lang yun mayroon ding parang negative side. Ako meron ako naalala, Sir Mark, na mention mo nga yung pag full out sa relationship. Ako na-realize ko kasi nung nag-pass away yung dad ko, kinakwento ng mom ko na kaya namimiss niya yung daddy ko araw-araw. Hanggang ngayon, kasi 4 years na yung dad ko nawala, magpo 4 years. Kaya sabi niya, iba pa rin yung bond kasi finull out niya yung relationship. Ibig sabihin, magkasama sila, my mom did her own thing, my dad did his own thing. So, kumbaga, sanay silang magkasama lagi na kung merong event yung nanay ko, kasama daddy ko. May event yung daddy ko, kasama mami ko. Yung feeling na may event siya ngayon, ay wala na yung kasama ko. Parang gano'n, no? Parang, mahirap talaga mag-move on yun. Totoo. Yes, I agree. And isang good point na gusto ko i-share, naalala ko dun sa sinabi ng mom ko was, ang nagustuhan niya doon is dahil sa full out yung relationship nila, binigay niya lahat, walang regrets. Wala siyang, kumbaga, kung kailangan siya ng dad ko nung panahon niya, nandun siya. I think one of the benefits din ng going full out, na in terms of relationship, kahit mawala man, may mangyari, alam niya na, binigay ko lahat eh. So, at least, at peace ako compared sa, yung mga panahon na kailangan niya ako, wala ako doon. Aray.
Yun yung, I think yun yung isa sa positive things kung ganun din yung sa relationship. No? Oo. Tama, agree talaga ako ng coach. Parang nakarelate din ako dyan, hindi lang sa personal ko, experience din sa ibang tao na yung mga open din sa sa'yo. Yeah. Oo, kahit yung mga friendships. Yung mga, although paminsan, di ba, masakit kung tinodo, tinutulungan mo isang kaibigan, tapos binackstab ka, no? Siyempre masakit, full out ka sa relationship mo. Tapos na-backstab ka pa. Siyempre masakit yun. Pero, on your end, kung babalikan mo, ano yung natutunan mo? Ah, nga, no, tinodo ko naman eh. Wala akong regrets kung negative man yung ginawa niya sa akin. Yes. Agree. Love it, love it. So ito yung growth mindset last week. So ngayon, we're going to transition to a different topic. And this topic is all about yung mga dark side. So interesting to kasi sinuggest to na topic ni Lian last 2 weeks ago no nagkukwentuhan kami, sabi niya, Jim, baka pwede mong i-share yung sa natin yung dark side. Sabi ko, sige, pwede naman. Minsan kasi kinakabahan ako kasi itong dark side na to, mag-iisip ka ng mapaisip. And ang gusto ko sa kanya, napaisip ka, pero it'll help you move forward faster. Okay? So ngayon, share screen ulit ako para makita natin yung ating magical slides. Okay. So, yan. So our topic, or itong title ng topic natin for this evening, it's called Overcoming the Dark Side. Overcoming the dark side. Medyo no? Nakakatakot yun dito sa picture sa kanan. Pero how many of you have experienced na may ginagawa kayo ngayon in your projects, in your work, or kahit sa relationships nyo, tapos may nangyari? In the past, noon pa, based on experience, may nangyayari lagi. And you know, deep inside your head, it's affecting you in some way or form. Sino nakaka-relate na may ganong experience din? How many of you naka-experience na, may nangyari sa'yo, tapos alam mo nangyari siya nung bata ka pa, growing up, or nung past experiences mo may nangyari sa'yo, tapos nagre-reflect siya sa mga decisions mo moving forward. Yan. Meron ba dyan? Meron ba dyan? Yan. In this topic, what we're going to do is we're going to reflect on ano ba yung mga bagay na noon na nangyari, na possible, subconsciously, it's affecting our decisions today. Okay? Exciting ba to? Exciting. Something different, no? Okay, so ito ang ating reflection questions. Okay. Reflection questions. You can actually, yung mga nanonood sa Facebook at saka sa YouTube natin, you can actually type in sa chat box or sulat nyo na sa notebook nyo. Now, what happened in the past nakaraan, that you think is not helping you today? Leading go. What happened in the past that you think is not helping you today? Ano ba yung mga pwedeng mangyari? Nangyari ba yung nung bata ka, ito yung sinasabi sa'yo, or nung bata ka, meron kang relationship with a friend, kasi it didn't go nicely. Hindi naging, nag-break up, nag-away, whatever. Or maybe nung bata ka, lumaki ka, wala yung mom mo or yung dad mo. Tapos it has affected how you decide or how you look into things or how you look at things growing up. Second question, how has it affected your decisions today? Okay, so how has it affected your decisions today? So pagkababalik nyo, I'll give you just a few minutes just to reflect on things that might have happened. Kuha tayo ng konting sounds para lang makapag tayo. Quick reflection lang. What happened in the past that you think is not helping you today? I'll give you 3 minutes just to think about it. And I'll be guiding you. I'll be reflecting as well. Sabayan ko kayong ang journey niyo. Kasi I think not everyone gets the chance to, ano ba nangyari noon? Maybe kaya hindi ako nakakapag-move past sa mga decisions ko or meron akong mga gustong gawin sa buhay. However, hindi ko siya nagagawa. Okay? So, share. Everybody, please take a deep breath. Inhale and exhale. Share music. Let's reflect on these places. Sila Joseph, sila Sir Mart.
to the people watching in Facebook Live, the Rich Friends community. What's going on? Repeatedly. And right now, these experiences are mental note. Positive or negative. But what's important you just see what's good. I'm sharing with you a nice thought. The time is 8:00 p.m. Wrapping thoughts flowing through your mind right now. Writing down the notes, things that you're remembering. Take a deep breath one more time. Inhale and exhale. All right. So welcome back sa mga sa mga napameditate ko ng di oras. Okay. So I just want to get some quick shares. How was that for you? Ano yung mga naalala nyo bigla in that conversation with yourself, in that journey that we just took? Joseph, nandiyan ka na ba? Safe back at home ka. Hi, Coach. Yes, andito naman. How was that? Okay, Anong mga share mo regarding? So, sa akin naman, actually, yung mother ko kasi masyado siyang nervyosa. Mhm. So, every time na may gusto kong gawin, kasi nung bata ako, gusto kong mag-try ng ganito. Then, actually, nung nakagraduate ng college, gusto kong magtrabaho sa Manila, gusto ko ito i-try. Ang gusto niya, doon lang ako sa place namin kasi masyado siyang nervyosa. Baka may mangyari masama sa iyo doon. Dito ka na lang. Alam mo yung parang doon lang ako sa comfort zone. Na parang pag may balitang ganyan, masyado siyang negative. Kaya siguro sa kanya ko nakuha yung pagiging overthinker sa mga decisions. So, tapos ngayon naman na parang yung challenge ko na umalis ako sa comfort zone ko, na na-explore ko na yung pinaka gusto ko talagang gawin, doon ko ngayon na-feel na every time na uuwi ako sa bahay,
may sinasabi ako, may sinishare ako sa kanyang mga achievements, tapos ganun pa rin siya, ang dami niyang mga mga negative feedback na ganyan. Tapos, which is parang naaano ako na tawag dito, na pag nakukuha ko siya, na parang kung i-consider ko yung mga advices niya, parang nakukuha ko siya, na parang hindi siya Natatakot ka magandang bigla. impact sa akin. Natakot ako bigla. Ganun. Natatakot ako ganun, kumbaga. Mhm. Yun, coach. Yun. Thank you for sharing that, Joseph. And I agree. May mga ganyan kwento na rin ako na experience. And what I got from you was, unang-una, there were conversations growing up as a child na yung mom mo sinasabi sa'yo, ay, ba't ka pupunta doon? Baka mangyari to. Baka ito yung mangyari. O baka naman ito. Ganun ba? Ganun yung conversation na nakukuha mo. Oo. And actually, it's very normal. It's very common actually to experience that. Makakarinig ka ng, uy, huwag mo gagawin yan. Dito ka lang. Chill. Diba? And yeah, thank you for sharing that. Kasi nakakatawa, no? Kasi you mentioned na ginawa mo pa rin. You still went out of your comfort zone. Tapos, pagka nare-remind ka, bigla ka nako-question mo tuloy yung ginagawa mo from time to time. As in. But that's okay. Kasi nga, at the end of the day naman, is it something that you really want to hold on to? Diba? And sa nakikita ko, you've been doing a lot of things in your life na above na yan sa comfort zone mo. And challenging it every single day is actually, one, nakakatakot, pero it's also exciting. Yes. Thank you, Joseph, for that sharing. Sir Mart, ikaw, what did you get from that quick reflection lang? Based on my experience nung bago lang salta ako sa Maynila ko. Saka nag-apply ko sa ibang bansa noon. Tapos, madaling sabi, nakasakay na ako. Tapos pagbalik ko, may nag-refer sa akin kung para bang i-refer ako sa ibang company. Kaya lang ibalik ako as akadit. Parang inisip ko, yung pinanggalingan ko kasi regular agad ako, kumbaga hindi na ako training, kumbaga may standard na agad yung sweldo ko. Tapos inisip ko, marami kong sinusuportahan, yung kapatid ko, nag-aral, magulang ko. Pag bumalik ako doon, back to zero eh. Walang allowance, pero kung isipin mo naman, with regards doon sa natapos ko, magagamit ko kasi pwede ako mag-board exam, makatik ako ng exam. Kaya lang, yun ang parang pinagsisihan ko rin nung bandang huli kasi parang nasilaw ako doon sa may sahod agad eh. Saka kumikita agad ako eh. Kaya nung after 10 years ata akong nagtrabaho, sabi ko, yung mga nakita ko naman, na-meet ko naman ulit yung mga kabats ko na nagkaditi siya ulit. O kumbaga, nag-start siya ganung taon. So kasabayan ko na yun. Nasa na sila, na mataas na yung position in 10 years. Sabi ko, parang mali ata yung decision ko nung unang, yung decision ko na pinagpilian ko, yung may sahod agad ako or babalik ako sa Cavite. So yun lang, hindi mawala-wala sa isip ko pag may nakausap ko mga kabats ko, kumusta, ano nang ranggo mo? Parang naisip ko, yun siguro yung mali kong decision. How has that affected yung mga future na ginagawa mo ngayon based on that experience? Siyempre, parang nahihiya ako pag nag-meet kami ng mga kabats ko eh. Minsan nga, umiiwas ako sa school namin kasi hindi naman pagmayabang nung panahon ko sa PMI dati. Ako yung nag-top, ako yung presidente sa graduating class, kumbaga sa batch ko yung nag-top dun sa school namin. Tapos, siyempre makikita nila pag nakapasa na board exam, siyempre ipopost nila sa school. Kaya parang nahiya ako, yan ang epekto ko na parang ayaw kong dumaan, baka tatanong ko, ano nang nangyari sa'yo? May iba nga, tama lang makapasa, pero may mga lisensya na nasa top officer na, tapos ikaw. Pero anyway, itong lately naman na pag edad ko ng mga 45 na, sabi ko, siguro hindi, may purpose na siguro yung Lord. Siguro hindi yun para sa akin. So yun ang naano ko, at least, ngayon, hindi ko naman na-reach yung gusto kong marating, pero at least masaya naman yung buhay ko. Yan na lang yun yung ano.
Yeah. Thank you for sharing that, Sir Martin. Nakakatuwa po yung story nyo. No? What I got from your story was, unang-una, may mga bagay din talaga na, mo kung dumating na opportunity siya na sana tinake mo, no? Which, in effect, na napaisip ka tuloy, sana kung, anong nangyari sana kung tinake ko yung opportunity na to? And actually, it's a good learning moment. Kasi again, pagkababalikan mo siya, no? Maybe nga, there's a chance na hindi siya yung tamang opportunity designed for you. Diba? Yes, yes. We actually, malalaman mo lang siya pagka nasa dulo na ng panahon na, ano, buta pala ginawa ko to. Or buti hindi ko to ginawa. So, So, thank yun you nga for eh. that sharing, Sir Mark. So, ngayon, papakita ko na yung, yung dark side. Okay, so mag-deep dive tayo sa mga dark side, sa mga bagay na pagka binalikan natin, may nararamdaman ba akong ganito for the past ilang months or lagi ba ito nagsusurface in my own experience? Okay, so itong dark side na ito, there are actually 4 R's. 4 R's para sa dark side na ito. And the first R is actually resentment. Okay, can everybody say resentment? Familiar ba kayo sa word na resentment? Resentment. So Hindi ngayon, gaano ang ko- gagawin ko, hindi pa masyado, no? Kahit ako nung una, hindi rin ako ganun ka. Ano ba itong resentment? Hirap naman, English. So, so if you define a resentment, it is something to feel anger or bitterness towards to. You might resent someone who has treated you poorly. To resent is a strong negative feeling. So, ibig sabihin lang noon, resentment is a feeling of anger due to a real or imagined injury or offense. Ang pinaka-main example niyan is, ano yung nararamdaman mo, yung resentment mo sa, let's say, kung meron kang, for example, yung kay Joseph, yung nararamdaman na, hindi man eksakto kay Joseph, meron ako narinig story, resentment niya is, nung bata ako, ito yung, ayaw ko payagan ng magulang kong sumayaw. Sana sumayaw ako para naging artista ako. So may galit ka, lumalaki ka. Yan tulad na sana ako ni Michael Jackson, ang galing sumayaw. O, diba? Tapos ngayon, wala, hindi dahil sa pinigilan ako sa pagsasayaw. Meron kang nararamdaman na anger due to something na pinigilan ka, due to something na nasaktan ka. Or what else? Nung bata ka, nasaktan ka ng magulang mo, napalo ka. Every time na lang, papaluin ka pagka may gusto kang gawin na alam mong makakatulong siya, papaluin ka. So meron ka ngayon na deep nararamdaman na anger or resentment towards that person. Number 1, resentment. When you start feeling resentment, yan po yung mga dark side feelings, negative emotions na nararamdaman mo. Kaya naiinis ka. Naiinis ka sa isang tao na kinagagalitan mo siya. Kuha ba? That is resentment. And this is actually, it happens very commonly sa lahat ng mga tao. And if you're experiencing any resentment for the past but if you take a deep dive, balikan mo yung mga iniisip mo ngayon, yung mga past, may mga bagay ka bang ginawa na ginawa mo dahil sa nagagalit ka sa isang tao? Ano ba kayong ganun na nakuha experience in the past? So balikan nyo yan, don't worry, I'll be running through the 4 R's first bago tayo magkaroon ng reflection sharing. Okay? Number 2. Number 2, resistance. Is everyone here familiar sa fight or flight? Okay. Whenever you encounter any resistance, resistance is yung may nagtatamaan, di ba? Ano bang usually ginagawa ko? May kaaway ka. Resistance yun, di ba? May kaaway ka. Whenever something hits something, there is resistance. And for you to fight, ang question is, ano bang gagawin ko? Will I fight that resistance? Push further ako? Or do I fly away? That is second R, the dark side. Any resistance. Ninalabanan mo lagi ba? Or do you choose to iwasan mo na lang siya, lagi kang aalis ka na lang, not following or hindi mo i-overcome yung certain obstacle mo in your life. Or lagi mo lalabanan. That is resistance. Third one, revenge. Among you here, di ba, medyo related sa resentment, nakaramdam ka ng galit. Na lahat na ngayon ng tuloy ng ginagawa mo, it is in revenge to a person who has done harm to you. Maybe intentional, maybe unintentional harm na binigay sa'yo.
pero still, nilalabanan mo siya. You are taking revenge. Kung ano yung pinaka-example dito, common example, relationships. Ayan, relationships. Sino dito yung naka-relationship tapos nagkahiwalay? Ayan, nagkahiwalay. Anong revenge kadalasan pagka nagkakahiwalay? Sige, pwede kayo mag-share dyan, Joseph, Martin. Anong revenge nyo pagka nagkahiwalay? Sinaktan ng puso mo. Ayan. Lagyan ng Gagante. ano. Ha? Ano, Gagante. matindi. Oh, abangan mo, no? Pwede mong abangan siguro sa kanto. Oh, matindi. O kaya- Nagkatan ba ito ng ex? Joseph, ha? Ako kasi Sir ex, Joseph. iniwan ko na lang bigla eh. May experience ka siguro, ha? Iwan mo na lang bigla. As in, sir. As in, iniwan ko na lang siya bigla. Nalaman na lang niya na may flight ako going to London. So, after that, binlock ko na siya sa lahat. Wow. As in, there's no breakup na ganyan whatsoever. Pero, I'm not happy in our relationship anymore. Kasi nga, iba kasi treatment niya sa akin. Kaya, ayun, bigla na lang ako nawala. Kumbaga, naipon yung, may grudges ako sa kanya. So, naipon hanggang sa, yun ang revenge ko. Mawawala na ako bigla. Yun ang Kasi may kapalit yon. Pero kung wala kang kapalit yon, hindi mo agad mawala din yon. Siguro, tama ba? So, Sir Martin, chismoso ka. Pero Patawa ayun, lang. yun yung revenge. Makakaramdam ka ng gusto mo Yes, sir. Diba? Gusto mo magiganti. Kung ari, ayan, nasaktan ka. Ayaw mo na ng Oo. relationship. Paano ako babawi? Yung masasaktan ko rin siya. Yung hindi niya, may magugulat na siya, nag-disappear na lang ako. Yun yung ginawa ko. Nag-disappear na lang. Ala, walang usap-usap. Wala nang naramdaman. Ganun. Okay. And yeah, that's very common. Ano pa bang mga revenge? Yung mga nag-away. 'Di ba? Kung ari, ako naka-experience na ako. Anong ginawa sa iyo? May kaibigan ako. Kasi nag-cheat siya sa akin. Oh, nag-cheat siya. Anong ginawa mo para nagbati ba kayo? Hindi, nag-cheat din ako. Okay, so sabi ko, wow. Okay, so maling gawa, labanan ng maling gawa din para solve. Negative, negative, positive. Okay, kung meron naka-experience yun, it's normal, it's human, pero reflect. Ano ba ginawa mo? Ano yung naging feeling mo when you took that revenge? Ano yung naging experience mo when you settled doing the dark side na mag-revenge ka sa isang tao? Is it happiness? Excited? Naging masaya ka ba nung nag-revenge ka? Another thing that also happens, yung mga nagsusugal. Yan, yung mga nagsusugal. Sino nakaka-relate doon? Nagsusugal ka, tapos ang tawag doon, revenge. Dahil sa natalo ka. Kung talo ka 10,000. Siyempre, maghihiganti ka. Sabi mo, hindi, lalaban ako, 20,000 naman. Tapos talo ulit. O, diba? Yun po yung matatawag. Ganong experience if nakaka-relate po kayo. That's actually revenge. Last R. Last R is all about regrets. And the regrets that you have in your life na maybe something that hindi mo nagawa. Sana nagawa mo. Baka ilang minuto lang ng buhay mo. Sana nagawa mo, na-dedicate mo yung few time na yun. What are common examples of regrets is spending time with a loved one. If na-experience mo, you're spending time with a loved one, tapos biglang hindi mo binigay yung time na yun, yung sana, nag-spend ako ng additional 1 day with a dying relative na very close ako. Baka hindi ito yung nararamdaman ko. Meron ba kayong ganong experience? Same ako, I remember, ang pinaka-fear ko noon is mag-regret ako sa buhay ko. That's why when my dad got sick, I made sure na pagka meron siyang hiling, nandun na lang ako. Kahit yung meron ako alam na gustong-gusto ko gawin, mag-outing ako, alam kong may lalabas ako ng weekend, hindi, drop everything, tapos hindi, alam kong pagsisisihan ko to pagkat yung sinaway ko. Yun yung nasa running in my head. Ilan na nga lang yung ilang years na lang yung pwede kong bilangin. 10 years man or more. Ang nagkataon lang, I was given the chance. That was kaya walang regret. So kayo, ano mga na-experience yung ganong side ng dark side? Okay, so ngayon, magbibigay ulit ako ng questions. Which among the 4R do you resonate with? Which among the 4R ng dark side do you resonate with?
Ano, saan ka nakaka-relate sa kanila? What specific event are you remembering right now? What specific event are you remembering right now when you think about yung resentment, resistance, ano yung mga nakaaway mo, nilabanan mo, umalis ka, tinakasan mo, ano yung mga revenge, yung mga naghihiganti ka, ano yung mga regrets sa buhay mo that's surfacing right now. And I'll be giving you 3-4 minutes just to reflect on this. Gag-guide ko ulit kayo. So everyone that's watching through Facebook, sabayan nyo na lang ulit ang ating pa-music. So check natin kung okay itong music na to. Okay, hindi okay yan. Masyadong pa-party. Balik tayo sa kanila. Right now, I just want you guys to take a deep breath into. And 4 hours. 4 hours a night discuss about Darkside. Whatever experience that you're experiencing right now, feelings, what you think over that. Put it down in a notebook. Nararamdaman mo. Naalala niyo. Kaya nakakaramdam din. Tatlong tayo. Family, your siblings, maybe a partner, maybe an arm, experience pain. Kaya to look back on bagay, struggles that you encountered in your life, probably affecting you. You're going to fight it, going to work around it, you're simply just choosing to stay away from it. Or the events that happened in your life, nakakaramdam kayo ng paghihiganti. Gusto mo ilaban, paglaban, or justify yung gagawin mo sa isang tao because you felt that pain that he or she inflicted on you. What are the regrets in your life that's not serving you or experiencing na nagawa ko to? Nagawa to. Pinili ko na lang. Sana iba na lang. So reflect on this. I want you guys to take another deep breath. Inhale and exhale. Slowly open your eyes and good morning. So, kumusta naman, Sir Mart? How was that quick reflection for you? Ano yung mga, ano nag-resonate sa'yo dun sa 4 hours na na-share ko a while ago? Siguro coach yung na-realize ko, ay na parang na-imagine ko nung yung pangalawa, yung resistance. Mm-hmm. Kasi siguro kung ano rin yung pinamulat ng magulang mo. Kasi nung maliit pa kami, lagi kong sinasabi, huwag makipag-away. Kung tan ka, iwasan mo na lang, huwag kang gumanti. Kung parang ganun ang laging pinano namin, pala maglaro kami sa labas, sabihin, kaya makipag-away ka doon ha. Kasi minsan, hindi naman nangyari sa akin yung kalaro ko, talagang nakatapat din siya ng palaaway din. So ito nagbugbuga na hanggang nagkaduguan na. Yung tipo na siyempre masakit. Masakit din yun sa ano mo. So yun ang lagi kong hanggang nagtrabaho na ako, nasa barko na ako noon eh. Tapos minsan
lasing yung pinagsabihan ko. Hindi ko alam. Basta madaling sabi na paaway ako na hindi naman totally nag-aabot kami. Pero dahil parang magulo, pinauwi kaming dalawa. So yun yan ang na pumasok sa isip ko na sa kunting bagay na hindi nakapag-intindihan. Pati pamilya ko madamay dahil mawalan ako ng trabaho. So yun ang inisip ko sa Pinauwi ka, susunod. ano? O pinauwi ako, 6 months ako hindi nakabalik noon eh. Oh. So mabuti na lang napatunayan doon sa mga investigation wala akong kasalanan, kumbaga sinita ko lang siya kasi ako yung naka-duty nung panahon na yun. Eh nakainom pala, hindi ko naman alam. Ayun ang hanggang nagkagulo nga. Ayun na po. Next after 2 years ata, ako hinamo naman ako, isang lasing naman. Kaso nung na yon, pinangakuhan ako doon sa kapitan na ipopromote ako. Laging pumapasok sa isip ko, pagpatulan ko to, patay na. Bukod sa mapaway ko, sayang na yung promotion ko. Kaya sabihin ko, kahit duwag, sasabihin ako ng duwag, bala. Basta sabi ko lang, basta kaya kong pigilan ko pa yung sarili ko. So, madaling sabi may duwag ka pala, hindi ka pala. Pero hindi ko na lang sila pinapatulan kasi ang iniisip ko yung promotion ko, saka pamilya ko siyempre. Saka hindi naman ako sinasaktan, puro naman salita eh. Kaya yun ang lagi naisip ko sa magulang ko dati na sabi kasi huwag makipag-away eh. Huwag makipag-away. So yun siguro minsan nung bata ka pa, pag yun ang naitanim mo sa isip mo na iwasan mo, kung awayin ka, iwasan mo lang. Maliban kung saktan ka siguro. So yun ang ko. Pagdating naman dun sa revenge, yung dalawa di ko parang mahirap din yung kung magaganti ka tapos bandang huli sisi ka rin. Yeah. Thank you, Sir Mark, sa sharing niyo. No? What I got from that, unang-una yung sa resistance, nakakatawa nga. Yeah, I agree kasi naalala ko rin ganun din conversation sa huwag ka masyadong palaaway Kasi naalala ko yung kuya ko naman, palaaway nung bata. So, lagi napapaaway, laging mapapagalitan, laging may mga hamon na sa tatay ko. so parang naalala ko yun dun sa kinakwento mo. And yeah, I agree. May mga repercussions ang resistance. And looking back, kaya ako tinawag sa fight or flight. It's actually more of, ano ba yung choice mo? Lalabanan mo ba siya? Or iiwasan mo? Kasi pwede mo naman kausapin. Kumbaga, yung magkaroon kayo ng understanding, ano nangyayari? Imbis na yung, wow, susalpukan physically. Yeah, pero yun. Magsisihan ba? Pandang huli, magsisihan? Yun lang pala hindi natin pagkaintindihan, di ba? Umabot pa sa ganyan. Yeah, diba? Exactly. Yung kung nag-usap, pwede kasing ma-solve din. And again, yeah, I agree dun sa flight na pwede ka namang kung kaya mo nang iwasan, pwede mo iwasan. Pero ang usual, Sir Mart, na okay dyan, so meron kang witness din. Pag makikipag-away, wait, friend, halika dito. Panoorin mo hindi ko siya aawayin. Pero pagka may ginawa siya. Ang problema na, coach, yung kasama, sol-sol pa. Sige, awayin mo. Ginanong ka pa niya. Di ba? May mga ganong sitwasyon na yung tinatawag kang duwag, sasabihin niya, duwag ka daw, payag ka nun pa eh. Payag ka ba nun, duwag ka daw. Sul-sul pa. Siyempre yung hanap kayo yung kaibigan naman, hindi. Yung mga ganon na susul-sul pa, di ba? Thank you, Sir Mart, for that sharing. Sir, si Joseph, ikaw, anong mas-share mo? What resonated you dun sa forum? Yung sa akin naman, Coach, yung about sa revenge kanina. Sa revenge. So, What about revenge? Yung sa revenge kasi, di ba yung about yung na-share ko earlier sa excess. Bigla ko na lang siya iniwan without clearing everything. So parang ang pinaka-impact kasi sa akin noon, yung galit ko is still here sa inside of me na parang pag napag-uusapan siya, yung body reaction ko or yung parang reaction ko is hindi ganun capacitive na parang wala na lang sa akin. Pero still andun pa rin yung anger. Ang naging decision ko kasi noon is parang yun yung pinaka-revenge sa kanya na iwanan ko na lang siya na parang nawala akong parang pula. Tapos mag-move on na lang ako, kumbaga. And nangyari niyan,
parang yung anger andito pa rin, although naka-move on na, pero yung anger is andito pa rin. So I understand naman na may mga tao talagang sasaktan ka at may mga tao rin talaga nasasaktan natin. So, ang ano ko lang dyan is maging ano ka sa decision mo kasi siguro in all decision meron siyang mga impact din tulad ng nagawa ko sa relationship ko before. Bigla ko na lang siya iniwan without fearing everything. Tapos pero yung impact sa akin parang iba. Andun bumabalik ako sa dati kumbaga sa galit. Yun. Thank you, Joseph. I just want to honor you. No, I think very open ka just to share it, and you took a stand for being vulnerable. Na nararamdaman mo yung anger every time na nagsusurface, naalala yung ganong nangyari. And yeah, it's quite normal. At the same time, ano siya, kaya nga natin dinadaanan to. This is the dark side. Dark side to kaya nga natin siya gusto mo-overcome. Kasi the only way for us to overcome something, overcome yung mga dark side, is for us to realize ano ba yung mga dark side. Diba? Baka hindi mo alam nasa dark side. Every time pala na may mention yung pangalan ng isang tao, beast mode ka na bigla, nagugulat na lang yung mga tao, look, transform. And yeah, amazing learning for that one as well. And later on, I'll be sharing a tool. Meron na naman tayong tool just to overcome itong mga dark side na nararamdaman natin. So thank you for all your sharings. Move on na ako sa slides natin. Hi Marie, what's up? Welcome sa ating ayan. Sige. So, next. Ayan. So ito na tayo. Dito na tayo sa overcoming the dark side. And to overcome the dark side, I will also give you guys another 4 hours. Okay? Another 4 hours tayo para ma-overcome natin ang dark side. First R. Okay, first R is recognize. Recognize the emotion na nararamdaman mo. For example, kay Joseph, ano yung nararamdaman mong emotion nung binalikan mo yung revenge, yung revenge state na yun? Anong emotion? Anger. Okay. I want you to recognize that. Nakaramdam ka ng anger. Naiinis ako. Yan, di ba? Naiinis. Nakakainis. Oo. Dahil sa ngayon, we want to recognize first kasi the only way for us to move past this dark side feeling is to learn more about the emotion, discover it na, ay, okay, inis pala naramdaman ko. Ngayon, alam ko na kung bakit pala ako naiinis bigla. Kasi naalala ko yung nangyari noon. Yung pina-feel sa akin, kaya ako nagagalit or naiinis. Recognize the emotion. Number 2, release. Okay, so this is another powerful tool that you can use. Second R, release. How do you release the emotion? So kung ano na ngayon, nakaramdam ka ng inis, ng asar, bad trip, dahil naalala mo tong event na ito. I want you to, number 1, either you journal it, journal mo, lagay mo sa notebook, I felt this way kasi ganito. Or kung gusto mo kung nakaramdam ka ng sadness, isulat mo. A form of releasing is writing it down. Number 2, second form of releasing, kung gusto mo mainis, manood ka na nakakainis na movie para maramdaman mo talaga, ay, naiinis ako. Hanggang sa matodo-todo na naiinis ka hanggang sa, release the emotion. Gets ba? Number 3, kuha ka ng papel, newspaper, punitin mo. If alam mo naiinis ka talaga, physical release. And that's definitely gonna help. Physically releasing these emotions. Inis ako! Bad trip! Yan, pwede mo. Punit ka ng papel. You can pick up a paper. Practicein mo yun ngayon. Later, Joseph, pulot ka ng papel. Naiinis ka. Bad trip naman to! Yan, that's a release. Another is shouting. Kaya nauso yung Shouting, ginagawa ko yan. Shouting. Yung Magkukulong ako sa isang room tapos doon ako mag-shout. ano yung movie na yung sila X and Y's ba yun? Bakit this? Bakit girl? Bakit guy? Parang ganun. Basta yung kay Liza Soberano. Napanood ko yun noon eh. Yung, ano ba movie yun? Okay, so mga nakakaalam ng movie sa Facebook group, type nyo na sa chat box. So kung ano man yung movie na yun, naalala ko, pupunta sila sa may
airbase. Tapos habang lumilipad yung mga airplane, magsisigaw sila, ayoko na! Ah! Bakit gano'n? Sumisigaw sila. So that's actually a form of release. Second R, release. Number 3, reframe. So how do you reframe? Reframe the process. Reframe yourself. Kung ngayon nakaramdam ka ng inis, reframe mo. Ano ba yung positive ng inis? Joy, excitement, positivity. So paano mo siya mare-reframe towards positivity? Na pagka may naalala kang event, or may naalala kang person, edi tanda mo ano yung naging positive effect na pinutol mo yung ganong relationship. You met someone better. Ayos ba yan? Natutuwa ako sa background ni Marie. may bunny. So, yeah. Yun yung mga possible mo. Reframe that particular event. Kay Sir Mart, i-reframe mo ngayon yung into positive words. Kung gusto mo i-reframe yung sarili mo na sinasabi mo na iiwas ka sa away, reframe mo siya sa something positive para kahit ikaw, alam mo rin na makakabuti sa'yo. You can actually start by saying, I choose my own battle. O, diba? Parang choosing your own battle is different sa umiwas ka ng problema. Umiwas ka sa resistance. Umiwas ka sa obstacle. Choosing your own battle is you deciding na, okay, this is not for me. Or, yes, this is for me. Tsaka ka lang maka-move forward. Okay ba yun, Sir Mart? I choose my own battle. Ibang ni-reframe lang natin yung concept na huwag kang makikipag-away. I choose my own battle. What else? Reframing na sa relationship, asking yourself, I choose my own relationship. I choose to love. Ngayon, you're choosing to be in a relationship na mahal mo ang isa't isa. I choose to love. Reframing an event that previously happened. Si Marie ay nagmamasa. Nagmamasa ka, no? Okay, that's number 3, reframe. The next one is rebuild yourself. Rebuilding yourself will entail different steps. Bibigyan ko kayo ng steps na to sa next slide. So rebuild yourself is you, alam mo na, if alam mong negative yung effect sa'yo ng nangyaring event, rebuild yourself. Start from the ground up. Para mabago. Para fully mo ma-reframe yung conversation mo sa sarili mo. Okay? And by rebuilding yourself, you do these things. Number 1, clearing your space. What is clearing your space? Mag-ayos ka ng lugar mo. Tanggalin mo yung what reminds you of pictures, gadgets, things that reminds you of past events. Cleaning your room. I'm not clean. So ngayon na-realize ko I need to clear my space. Yes, makalat. Kaya naka-blur, makalat. So, yeah. Ayan. So, rebuilding yourself. Ako na-realize ko, gusto kong ayusin yung kwarto ko ulit later. Tapos, tinago ko lang sa closet yung mga damit ko nang hindi maayos. Ginano ko, shoot ka dyan. Para lang hindi ko makita. So, yeah. Clearing your space. What else? Clearing your space of friends. Hindi lang yung physical space. Yung friends mo. Pagka alam mo may punta ka sa cellphone mo, nagsaswipe up ka ng ganyan, tapos pagka may nakita kang like conversation, kaibigan mo, ito yung pag-uusap, alam mo toxic person, unfriend mo na, block. Pwede mo lang i-unfollow kung gusto mo pa rin siyang friend. Unfollow mo lang. May mga kakilala kasi ako, weird yung mga story, mga negative vibes yung pinapadala. Ina-unfollow ko sila. Friend ko pa rin kasi alam ko nakakausap ko. Pero pagka negative yung vibes mo, ina-unfollow ko. Clear your space. Okay ba ang clearing your space? Good. Good for everyone yan. So, same din. Kung i-unfriend mo, i-block mo, i-mute mo yung GC. Kung alam mong kalokohan lang yung laman ng GC, i-mute mo na. Anong tawag doon? Kick from group pagka may magulong tao. Number 2, work with what's available. In rebuilding yourself, you recognize na hindi naman lahat available na nandyan. So, work with what's available. Ano yung nandyan na sa paligid mo, to your left, to your right, to your front, to your back, to the people around you, work with it. Imbis na umaasa ka na something na alam mo hindi darating. Okay? Number 3, revisit your goals and values. Balikan nyo ngayon, ano ba yung goal nyo? Ano ba yung gusto mong ma-achieve?
Ano ba yung bigger picture for you? And what's the value that's going to support me towards this particular vision or particular goal? Is it me being more committed, being more excellent, being more courageous para mag-move past further sa goal na to? Gets? And lastly, decide and commit to what you want to do next. Kasi yun yung pinaka-important eh. Binalikan mo nga goals mo, nilinis mo nga yung mga lugar-lugar mo, pero hindi ka na mag-decide at saka nag-commit to what you want to do next. Ako when looking back at this structure, for me, I decided and commit to weighing my own food. Kasi nga, hindi na ako masaya sa ano eh. It's not working for me yung aking maskip na pants. So, ang pinaka binilikan ko yung goals ko, ano ba yung value ko? Committed ako sa health ko, committed, and I value abundance above all things. And alam kong kailangan ko i-protect yung body ko. So commit to what you want to do next. All right. So ngayon, I just want to get some quick shares. Did you guys enjoy this quick session? Nagustuhan niyo to? Sir Mark, Joseph, si... Yes, so Gusto very nyo? helpful to be honest. Yeah, love it, love it. Thank you. Kasi ngayon, what we're going to do, I just want to get some shares. What are your key learnings for this evening? Ano yung mga napulot nyo? And how do you plan to apply this to your life moving forward? So, anyone can share? Marie, dun sa last slide na nakuha, na last 2 slides na naabutan. Anong nakuha mo dun? Sir, mamaya muna ako 5 minutes. Sige, 5 minutes. Okay. Sige. Joseph, ikaw. What are your key learnings for this evening session? For this evening, coach. So, nakakatuwa lang kasi naalala ko yung mga dark hours ko. Tapos, very useful yung share mo na tool kasi natuwa lang ako kasi nagagawa ko yung mga ibang na-share mo like yung shouting. Tapos, itatry ko ngayon yung other 3 na pwede kong gawin para ma-release lang din yung negative feeling na nafe-feel ko. It's about yung i-make yourself mo siya na hindi ka maging negative or mas tawag dito just to help yourself not to be negative or hindi yung masira yung araw mo kumbaga. Yes. I agree, no, Joseph, sa na-mention mo. And yeah, ang okay yung do these structures. Nakakatuwa nga dahil nagagawa mo na yung pagsisigaw. Kasi normal naman yun. Kasi pwede mo naman talaga ma-release yung emotion. What's important is you're able to recognize it, tapos ma-reframe mo siya. Ano ba yung gusto mo talagang gawin? Ano ba yung moving past it? Ano ba yung gusto mong main affirmation mo sa sarili mo? Okay. So, thank you, Joseph, for that sharing. Nakakatawa kasi I was able to guide you sa pag-process na to. Sige, Sir Mark, kayo, anong mga learnings niyo for this evening? And how do you plan to apply this? Yung reframe parang laki ring nakarelate ako dyan kasi yun na nga kung naalala, iniisip ko nga yung nangyari sa akin. Kung pinatulan ko yun, ano yung negative lahat ang mangyayari doon. Walang positive talaga. Kasi una-una, mapauwi na naman ako. At saka, sinong mag-suffer? Pamilya ko. So, yun naiwasan ko, dumating yung promotion ko. So, of course, yung baga lahat naman positive. After na naiwasan ko yung pangyayari na yun. So, yun na yung ko. Tapos yung, naman, yung number 4 yung rebuild. So, siguro, step by step, hindi rin lahat na bagay na madali rin i-rebuild eh. Baga, kailangan mo yung time, saka yung lugar, paano mo ma-apply. So, maraming bagay na ma-involve pagdating dun sa i-rebuild mo yung pagkakamali mo, kaya gusto mong baguhin yung dapat mong naisip mo nga tama na positive yung result. So, medyo mahaba yung proseso. Yeah. Thank you, Sir Mark, for that sharing. Yeah. Mahaba yung process of rebuilding yourself. Pero again, kung babalikan mo yung sinabi ko a while ago, kung very decidido ka naman to rebuild yourself, just practice the 4 things that you can do. Clear your space, work with what's available, revisit your goals. Ano ba kasi end goal in the first place? As decide to commit. Slowly but surely,
maaabot at maabot mo yung next level. Thank you, Sir Mark. Yes, thank you, Coach. Hopefully marami kayo na-pull for this evening. Marie, ikaw na ang last na sharer ko para bago tayo Okay. Siguro sir, yun nga, yung sabi ni Sir Martin, pag hindi parang kapag nagre-rebuild ka, dapat nagpupunta ka sa isang lugar para mano mo yung space mo. Tapos mawala yung stress mo, ganun. Para mano mo lang, makontrol mo yung stress, tsaka yung galit mo. Yun. Yeah. Oo, totoo. Like, yung mapunta ka sa ibang lugar to control your stress. To actually, instead of controlling stress, it's more of, enjoying stress. I think isa yun sa mga pwede niyong i-reframe sa conversation. Kasi tinutulog ko lang sir eh. Yun na nga eh, di ba? Alam ko naman, tingnan mo. Mare, mas maganda magbakasyon kung pwede na. Oo. Pag stress kasi ako sir, tinutulog ko lang eh. Tinutulog mo lang pag stress ka. Kung mahirap yun kung matulog ka lang. Baka hindi ka bumangon yan. Sakit sa ulo yun. Sasakaling ka ng baby mo. Ay, ba't ka ba't ka di bumabangon? Pero yeah, at the end of the day, if you want to rebuild yourself, it's a matter of dedication lang din. If you really choose to level up, really choose you, if you really choose you. Kasi, yun eh, sarili mo lang pinipili mo eh. Kasama na rin doon yung pamilya mo. You choosing yourself is also you choosing for your family. And lahat ng impact niyan, yan, like, ito, sipag ng nag-session tayo, nakakatuwa si Marie dahil sa alam mo naggagawa siya ng tinapay. Na inaantay ko dumating sa akin. May experience ko man lang yung tinapay niya. Dala ka naman sa Wednesday. Si Sir Mart ata naka-experience na ng tinapay mo eh. Hindi ba sir, malayo sila sa amin eh. Gano'ng kalaki ba ang Cavite? Malaki sir. Malaki dasma sir eh. Sobrang pala. Ayan, sige. So, di bale, magkakaroon din ng opportunity. Ayan, so I hope you guys enjoyed this session. Ako really enjoyed it. Sa mga nanonood sa Facebook natin, hope you all like our topic. And sige, let's click. Dito lang naman. Session. Picture taking. Ready. Wait.